Kontrobersyal ngayon ang PBB winner at celebrity vlogger na si Slater Young dahil sa kanyang mga nabitawan na salita. Mula sa pagiging green flag ay tinatawag na ngayon na red flag ang Cebuano celebrity. Ating lubos na kilalanin si Slater at ang kanyang reaksyon sa kontrobersya na kanyang kinasasangkutan ngayon. The Philippine Showbiz List presents Tunay na Pagkatao ni Slater Young. Si John Slater Young ay pinanganak noong December 19, 1987 at siya ang panganay sa apat na magkakapatid. Siya ay anak nila John Young at Salome Young. Siya ay nag-aral sa Sacred Heart School, Ateneo de Cebu noong siya ay high school at nag-aral ng college sa University of San Carlos. Siya ay nakapagtapos na may degree ng civil engineering. Pagkatapos niya maging ganap na engineer, siya ay nakapagtrabaho para sa high speed construction and development. Isang kumpanya na pinagmamayari mismo ng kanyang ama. Bukod rito, nakapagtrabaho rin si Slater bilang civil engineer sa ilang malalaking kumpanya. Creating his own destiny. Nakilala noon si Slater nang itinanghal siyang big winner ng reality TV show na Pinoy Big Brother Unlimited. Nakilala siya bilang the hotshot engineer of Cebu. Ayon sa isang interview sa vlog ni Karen Davila, ibinahagi ni Slater kung bakit siya sumali sa PBB. Anya noong mga panahon na yon ay nagtatrabaho siya para sa kumpanya ng kanyang ama. Madalas raw ay from office to home lang palagi ang kanyang ginagawa. Kaya naman naisipan niya na lumayo muna sa anino ng kanyang ama upang makagawa siya ng kanyang sariling pangalan. Dito na nga siya sumali sa PBB. Hindi raw ito nagustuhan ng kanyang mga magulang. Ngunit kalaunan ay sinoportahan rin siya ng kanyang mga magulang sa kanyang PBB journey. Ayon kay Slater, siya ang hinirang na big winner dahil nakita ng mga tao kung gaano siya nagpakatotoo sa bahay ni kuya. Dagdag pa niya na ang kanyang napanaluna na premyo ay Diretso Banco na dahil sa paniniwala nilang mga Chinese. Pagkatapos ng kanyang PBB stint ay sinubukan naman ni Slater ang mundo ng showbiz. Napanood siya sa ilang kapamilya shows tulad ng inakapatid anak at Juan de la Cruz. Ngunit hindi siya nagtagal sa showbiz dahil ayon kay Slater ay napagtanto niya na hindi para sa kanya ang showbiz. Hindi raw siya ganoon kagaling o marte, sumayaw at kumanta. Kaya naman sinimula ni Slater ang kanyang sariling construction company na Light Crete Philippines. Relationships. January 2014 nang inamin nila Rachel Ann Go at Slater Yang na nagdi-date sila. Di kalaunan nga ay naging sila. Ayon kay Rachel Ann, noong nililigawan pa siya ni Slater ay panay ang alis niya dahil sa kanyang mga commitments sa ibang bansa. Kaya naman dito raw matitest ang sincerity ng isang tao kung sila talaga para sa isa't isa kahit magkalayo pa sila. Pero naghiwalay ang dalawa noong March 2014. Sa panayam kay Slater noon, ay nagsalita siya tungkol sa break up nila ni Rachel Ann. Nang tanungin kung ang pangingibang bansaba ni Rachel Ann ang dahilan ng kanilang hiwalayan, inamin ni Slater na bahagya itong nakaapekto sa kanilang relasyon. Lumalabas na tila nahirapan silang mag-adjust sa time difference at pagiging busy nila sa kanilang trabaho. Sobrang hirap lang raw na silang nag-aaway sa mga maliliit na bagay. Ganun pa man, nilinaw ni Slater na nanatili silang mabuting magkaibigan ni Rachel Anne. Taong 2015 naman ang inamin ni Slater na may dinidate siyang non-showbiz girl. Ayon sa kanya, mas mainam na raw makipagrelasyon sa isang non-showbiz upang malayo sila sa mata ng publiko. Ang non-showbiz girl na tinutukoy ni Slater ay ang si Buana Chinese content creator na si Christelle Chris Gale Uy. Kwento ni Chris noong una ay hindi nila gusto ni Slater ang isa't isa. Si Chris ay nangyayabangan noon kay Slater na poging-pogi daw sa sarili nito. Habang si Slater naman ay maarte ang first impression kay Chris. Sa sobrang ang hindi nila pagkakagusto sa isa't isa, ay minsan na daw silang nagkapisikalan. Nagbago nga lang daw ang pagkakakilala nila sa isa't isa na mabigyan sila ng pagkakataong lumabas at makapag-usap. Sa pagdaan ng panahon ay nagkagaano ng loob sila Slater at Chris. Natuklasan rin nilang marami silang pagkakapareho, lalo na pagdating sa values at paniniwala sa buhay. Ayon kay Chris, dahil marami silang pagkakapareho ni Slater, ay parang iisa silang tao. Kaya naman noong sila ay maging mag-asawa na, ay parang naging madali ang lahat. Sa katunayan, dahil sa alam nila ang ugali ng isa't isa, ay bihira lang silang mag-away. Ikinasal sila Slater at Chris noong February 16, 2019 sa Shangri-La Mactan Resort and Spa sa Cebu. Ayon kay Slater, kung may sekreto daw talaga sa masaya at tahimik na pagsasama nila ni Chris, ito ay ang constant communication sa pagitan nilang dalawa at ang pag-iintindi sa nararamdaman ng isa't isa. Si Chris naman sumang-ayon sa sinabing ito ni Slater. Pagdating nga daw sa kanilang pagsasama, kung para sa iba ang misis ang laging tama, para kay Chris ay baliktad. Siya daw ang sumusunod kay Slater na maraming beses niya nang napatunayan na tama para sa kanya at sa kanilang pamilya. Sa ngayon, masayang ginagampanan nila Slater at Chris ang role nila bilang mga magulang sa mga anak nilang si Scotty at Sevi. Si Chris kung isalarawan nga si Slater ay isa daw sa great husband and dad. Si Slater enjoy na enjoy naman ang pagiging padre di pamilya sa kanilang Sky Fam. Sa pagkakaroon nga daw ng mga anak at pagiging isang ama ay mas nagkaroon ng purpose ang buhay niya. May 2019, nang ibinahagi nila Slater at Chris sa Instagram ang kanilang bagong tahanan na tinawag nilang Skypod. Ayon kay Slater, ito na raw ang kanilang forever home para sa kanyang pamilya. Slater Young and Chris Uy on Men Fantasizing About Other Women Sa isang podcast nila Slater Young at Chris Uy, na Sky Podcast sa YouTube noong May 9, 2023 ay tinalakay nila ang problema ng isa sa kanilang listener. Ayon rito, ang boyfriend raw na naturang listener ay palaging nagfa-fantasize sa ibang babae. Madalas raw niya makita sa GC o group chat ng mga kaibigan na kanyang boyfriend ang mga larawan ng mga babae. Madalas pangaraw ay nagiging malaswana ang mga konvo ng naturang GC. Kaya naman ang kinausap niya kanyang boyfriend ay nagkaroon sila ng debate ukol rito. Pero ayon sa listener, hindi pa naman niya nabisto ang kanyang boyfriend na may kasamang ibang babae. Tinawag rin daw siyang isip bata o value ng kanyang boyfriend. Dahil sa letter na ipinadala ng listener, ay nag-react rito sa Slater at Chris. Ayon kay Slater, na naging honest lang raw talaga ang boyfriend ng listener tungkol sa usaping ito. Totoo naman daw talaga na mas marami pang babae o lalaki na mas attractive sa iyong partner. Kaya naman walang nakikitang mali si Slater na mag-fantasize sa iba kung wala namang intensyon na gawing totohanan yon Base na rin sa experience ni si Slater ay may mga group chat rin siya na paminsan-minsan ay may nagsisend na ganoong mga larawan ng mga babae. Kaya naman bilang kasali sa ganoong grupo ay sinasakyan niya na lamang ito ngunit wala naman talaga siyang intensyon. Ayon naman kay Chris ay hindi niya talaga ugaling alamin kung ano ang meron sa phone ni Slater. Anya, para na rin sa kanyang peace of mind ito at di rin niya talaga ugali ang magbasa ng mga private messages ever since. Dagdag pa niya, bakit iti-check pa kung hindi naman gagawin ito ni Slater in person? inamin rin ni Chris na from time to time na pati na ang GC ng kanyang mga kaibigan ay nagsisend rin ng larawan ng mga gwapong kalalakihan. Dahil may mga single rin siyang kaibigan, ay madalas nagre-reply rin siya tungkol sa mga larawang ito upang hindi naman boring ang kanilang GC. Payo naman niya sa listener kung hindi naman talaga nag-cheat ang kanyang boyfriend ay okay lang daw yon netizens' reactions. Dahil nga sa kontrobersya na nilikha nila Slater at na kanyang asawa na si Chris Uy, ay napukaw ang atensyon ng mga netizens. Ayon sa isang Twitter user na nakaka-trigger raw ang podcast na, na Slater at Chris dahil hindi raw normal mag-fantasize sa mga babae at consider daw ito as cheating. May isang Twitter user din na nagsabi na what if raw kung larawan raw ito ng kanyang asawa. Normal pa rin daw ba yun na napagpantasyahan? Dagdag pa niya na porket normal raw ay okay rin ito. Hindi rin siya makapaniwala na sinangayuna ni Chris ang kanyang asawa okul rito. Tinawag naman ng isang netizen sa si Slater na nakakadiri dahil sa kanyang opinion. May isang netizen rin ang nababahala sa mga anak ni Slater na baka lalaki raw ito na mas malala pa mag-isip kaysa sa kanilang ama. Dinepensahan naman ng isang netizen ang mga kababaihan na ginagawa raw silang parang laruan. Dagdag pa niya na may sira na sa ulo si Slater. May isang netizen naman ang sumang ayon ukol rito. Anya ang mga kababaihan ay nirerespeto at hindi ginagawang laruan para sa mga kalalakihan. Slater apologized. Nitong lunes lang, humingi ng tawad si Slater sa kanyang binitawang controversial statement. Ayon sa kanya, mahirap pero naging eye-opening ang mga nakaraang araw para sa kanya habang pinuproseso niya ang mga pangyayari. Anya, sometimes you think that you did something okay And it takes a little while for it to sink in na, oo nga, no? Mali pala talaga ako. Kasi syempre, pag merong mga comments and merong mga reactions na parang inaataka, your first instinct is to be defensive. And I finally realized na, oh my God, I really made a mistake because I'm giving it power na to say it's okay. And me saying it's normal kind of normalizes it and makes it okay. The last thing in my mind and my heart would be to objectify women. I should have called it out na parang, ah, it happens, but this is, isn't okay. We should hold ourselves to a higher standard. When sa akin like, oh, it happens, don't worry about it. Yun yung sinabi ko. Ayon pa kay Slater, learning experience ito para sa kanila na maging maingat sa platform na meron sila at ang epekto ng mga salita nila sa kanyang mga listeners. Dagdag pa niya, When I read the articles about the issue, I don't feel angry. I feel ashamed na parang nakakuwot ako ng ganyan and parang, ah, this is not me and I wish I could take it back. I know for a fact that I said that like nahiya talaga ako. Sinuportahan naman ni Chris ang kanyang asawa at inacknowledge niya na may nagawa nga itong mali habang ina-assure niya si Slater na alam niya na hindi kagaya si Slater ng iniisip sa kanya ng publiko ngayon. Ayon pa kay Chris, I'm at peace with that. I know you're a good guy. I-post ang inyong comments at reactions sa baba at huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!